it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have mukbang again. Ayan. Ngayon po, ang kakainin natin is sinigang na bangus. Ayan. And fried dumplings na walang mantika. Ayan. Finried ko po doon sa non-stick frying pan. Yung Fieldcraft ba yun? Yun. Inano ko para hindi siya malagyan ng mantika. Ayan. Gusto ko pong magmukbang. Ayan, dito sa room ko. Kasi nagbukbang ako last time doon sa resort. Ayan, nagmukbang din po kami ng mga kaibigan ko. Let's eat, guys! Let's dig in! Kain na tayo! Ayan. Let's start with the sabaw. Tikman natin ang ating sabaw. Sarap. Asim. Ang pinag-asim ko po namin is yung kalamyas or kamyas. Yung kapampangan. Ayan, let's eat. Tikman po natin itong dumplings natin na walang mantika. Nagwash po ko ng kamay. Let's eat. Harap ng sabaw. Sili natin ang laki, oh. Magkakamay po ako. Ito po ang ating gabi. Napakaraming gabi. Mura po kasi ang gabi ngayon. Yung rice ko po, half lang po ito. Ayan. Kasi lunch time po ngayon. So, half rice lang po ang kadonya. Ito po ang ating gulay. Maraming gulay po. Ang sarap. Talbos ng kamote. Sili. Ang sarap. Oh, so yummy. Ayan po tayo ng puso ng saging. Sarap. Lambot. Maanghang. Gusto ko po sa bangus ulo. Hindi ko po tayong sabaw. Sarap. Sarap. Diyan ng bangus. Sarap. Sarap. Ako po sa sinigang or ano, talagang gulay talaga. Anghang ng anghang, guys. Ang kadonya. Puso ng saging. Napaka-fresh.
Mm. Mm. Gulay. Mm. Anghang. Sarap. Mainit-init. Sino bang may gusto ng ulo? Ng mga bangus? Tilapia. Sarap. Gulay. Gulay tayo dyan. Mm. Mm. Yummy. Kain tayo ng dumplings. Mm. Sarap. Mm. Gulay. Yan. Sarap ang gulay. Mm. Mm. Sila. Mm. Grabe. Anghang. Mm. Sarap. Sarap. Pinawisan ako. Shucks. Sarap. Ang sarap ng sinigang, guys, mga kadonya. Mm. Ingat po tayo sa tinik, di ba? Matinik ang bangus. Siguro halos tayo lahat na nanasan na natin ang matinik sa bangus. Ako nung bata ako. Excuse me. As in talaga. Ayoko nang kumain ng bangus dati. Tapos nauso yung boneless. Kumain na naman ako ulit. Hanggang ngayon sa mga kadonya, paborito ko na yung bangus.
Malinamnam. Masarap kasi siya. Lalo na yung dagupan. Napakasarap ng laman. Kaya pag pumupunta kami ng dagupan, talagang hindi pwedeng hindi kami tumaan ng dagupan para bumili. Puso ng saging. Ako talaga kadonya, hinihimay ko talaga yung ulo. Kasi gusto ko yung ulo. Ang bangus niya. Sarap. Tingnan nyo guys, hindi ko pa nga nauubos itong aking kanin. Dahil sa gulay, ang dami ko nang nakain na gulay. Yan. Tayo ng bangus. Anghang. Ang haba-haba nito. Ang sarap. Uubusin ko guys itong gulay. Kasi ang gulay ang kailangan ko. Sini. Grabe. Anghang. Grabe. Harap. Ayan. Matapos na naman pong magmukbang sa Donya, napakasarap po ng food. Talaga nag-concentrate po akong kumain ng bangus kasi ang sarap-sarap po ng bangus. Excuse me. Ayan. Happy birthday po. Happy birthday kay Mark James Vlogs. Ayan. Happy birthday sa'yo. Nawa, lahat ng wishes mo ay matupad at dapat makinig lagi sa mga nakakatanda at ayusin ang pag-aaral para maabot mo yung mga pangarap mo na gusto mo. I'm always here for you. Basta makinig lagi sa akin para hindi. I'm not saying na maganda lahat. Siyempre, hindi naman ako magtuturo ng pangit sa'yo. Yon, alam mo naman yon. Ayan. So, support lang kita sa iyong pag-vlog. Ayan. So, guys, mga kadonya, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe si Mark James Vlogs. Ayan. Siya rin po yung tumutulong sa akin na mag-edit, pag nag-film po ako sa mga resto, siya rin po yung nag-film sa akin. Ayan, napaka-supportive din niya.
So, don't forget to subscribe to his channel po. Ayan. Kung gusto nyong matawa, lahat po ng content na ano na niya. Napakagaling niyang bata. Ayan. So, stay safe lagi. 'Di ba? Kasi kasama ko siya. May konting tindahan po kami. Nakasama ko siya. Siya yung ano ng tindahan. Nagbabantay ng tindahan. At may small business din siya. So, kasama po yung aking plus size dresses na ibubuksan. Ayan. Yung MNR plus size shops. Ayan. Yung aming page. Ayan. Clarence Tayag. Ayan. Kay CURTIFIED Brands and Basic. At saka kay sa BYAHEROS Express and CURTIFIED Nail Salon. Ayan. If you want to pamper yourself po, mga kadonya, dito lang po sa port. Pwede nyo pong i-visit ang kanilang shops. So don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa aming videos na i-upload. Ayan. Stay safe everyone! Bye!